At isa nga rin ako sa nabudol ng pampabango ng kwarto. Ayan, so kung gusto ko rin namang bumango yung aking kwarto habang ako'y natutulog para mapasarap ang aking tulog. Ayan, so eto na, dumating na yung aking order at masubukan nga ang, eto na ang air humidifier purifier na may kasamang essential oil. Ayan, so ito yung brand ng Blue Water sa halagang 350 lamang ay pwede na nating pabanguhin ang ating kwarto habang tayo natutulog para mahimbing. Ayan, so may kasama na siyang cord. Ayan, so lalagyan lang yan ng tubig at ihalo natin yung essential oil at yan, magiging mahimbing na ang ating pagtulog. At eto na nga, susubukan nga natin kung totoong legit o legit nga. Ayan, so may ilaw na siya. So hindi na natin kailangan ng lampshade sa ating pagtulog dahil kumpleto na siya. So mag-order na rin kayo mga Mars.